Ato mga sagol karon sa ato ang binignit. So ato ang mga sagol is basic kaayo ni siya no. So mo ni siya ato ang saging. Saging ni siya. Mo na to giad-ad na kamote. Ang saging na to mahal kayong saging, grabe nagkalata. Ni after ani is naapag yung tay kitawag bu magkagod pa tag lubi natay 50 ka lubi nga kagdon focus as lang ko stop. So mao na ito ang sago mga kavega, mao na ito mga basic ayo mga sagol. Sagulan na itong landang o ang landang hiruman dyan na siya dayon sunod ang gabi o kamuti. Dayon ang ato ang giadad kaganina ang ato ang saging. Siyempre sagulan dyan na ito kamay dili asin no. Dayon after makagod jud ta og lubi kay para naatay masagol nga tuno sa ato ang vinaigrette. So, enjoy sa pagkaon sa mga vinaigrette.